Magandang araw mga bata! Sino sa inyo ang mahilig makinig ng mga kwento? Ang mga lolo at lola natin ay hindi nauubusan ng mga maiikling kwento. Mayroon din akong kwento at tiyak inyong magugustuhan. Si Teacher Sara ulit itong mga bata. Tara! Samahan ninyo ako at ating tuklasin ang kwento tungkol kay Lito. Pagmasdan ninyo mabuti ang bahay ni Lito. Aba, ito pala ang bahay ni Lito. Ang ganda! Siya si Lito. Maamo ang mukha nito. Malinis at masunurin sa kanyang mga magulang. Nakatira sila sa maliit na bahay kubo. Malinis ang paligid nito. Nasa tabi ito ng mga puno. Kung kaya't sariwa ang hangin dito. Punong-puno ng mga sariwang gulay ang kanilang bakuran. Napapaligiran din ito ng iba't ibang klase ng mga magaganda at makulay na mga bulaklak. Naging pasyalan ito ng mga magagandang paru-paro na nagbibigay buhay sa kanilang paligid. Ang ama ni Lito ay si Mang Berto. Si Mang Berto ay masipag at mapagmahal sa kanyang pamilya. Nagtatrabaho ito bilang kartero sa bayan ng Aurora. Ang kanyang kinikita ay sapat lamang para sa pangunahing pangangailangan ng kanyang pamilya. Siya si Aling Duray, ang ina ni Lito. Nagtatrabaho siya bilang isang masahista. Iniipon niya ang kanyang maliit na sahod para sa pag-aaral at kinabukasan ni Lito. Masaya silang naninirahan sa isang maliit na bahay kubo. Sila ay masayang nagtutulong-tulungan sa mga gawaing bahay. Mayroon silang oras para sa isa't isa. Tuwing Sabado, sila ay namamasyal sa parke. Pagkatapos, kumakain sila sa labas. Nagsisimba sila tuwing Linggo. Nagpapasalamat sila sa mga biyaya na ipinagkaloob at ibinigay ng Diyos sa kanila, maliit man ito o malaki. Bukod sa si Lito ay masipag at magalang sa kanyang mga magulang, siya ay isa ring matalinong bata. Isang araw, umuwi siya sa kanilang munting tahanan. Baka sa kanyang mukha ang tuwa at ang saya. Dala-dala niya ang kanyang mga medalyon.
kaya agad ito tinanong ng kanyang nanay. Si Lito pala ang nangunguna sa kanilang klase. Aba, ang talino pala ni Lito. Oo. Si Lito ay isang pinagpalang bata. Siya ay malinis, magalang, masipag, masunurin, at higit sa lahat, siya ay matalinong bata. Pangarap niyang maging isang mahusay na manggagamot o doktor. Para daw ito makatulong sa mga taong may sakit, lalong-lalo na kapag tumanda na ang kanyang nanay at tatay. Yan ang mga kahangahangang ugali at katangian ni Lito. Mga bata, nagustuhan ba ninyo ang aking kwento? Kung ganon, sagutin ang aking mga katanungan. Hanggang dito na lang tayo mga bata. Samahan niyo ako ulit sa susunod na kabanata ng ating mga kwento. Hanggang sa muli. Paalam. Bye-bye.